karagatan ito sa Batangas. Ipinuslit ang mahigit 1 toneladang droga sa bansa. This is a volume of drugs. This is worth 9 billion or 1.4 tons. Meron palang ganito kalaking droga na binabiyahe dito sa lansangan. Isa ito sa pinakamalaki sa history ng Pilipinas. Ang itinuturo umanong utak sa likod nito, isang dayo na tinutugis din sa iba pang parte ng mundo. Nandito tayo ngayon sa Alitagtag, Batangas, kung saan nagsagawa ng checkpoint ang ating pulisya. Dahil noong araw na yon ay mayroong jeepney strike. Parte na ng operasyon ng mga pulis dito sa Calabarzon ang Oplan Sita, kung saan nakalerto sila sa mga dumaraang motorista. Noong April 15, 2024, isang kulay silver na van ang kanilang pinara at hindi nila inasahan ang mga sumunod na nangyari. Ang tatanungin nung nag-checkpoint na police is saan papunta, ano yung karga, no? And yung lisensya nung driver, and napansin nung pulis natin na naging uneasy, no? Tama ba, boss, na medyo kakaiba yung kilos niya? Opo. Paano kakaiba, sir? Nanginginig. Nanginginig siya, sir. And nakita nung pulis natin na merong maraming plaka doon sa passenger side nung photon van. So nagkaroon ng doubt itong pulis natin dahil bakit maraming plaka, uneasy yung driver. Saan po nakalagay, sir, yung mga plaka? Dito sa driver's side nakalapag. So, tanaw ng ating pulis, kitang-kita po dito yung mga Kitang-kita. plaka na nagkalat. Yan, nakita na niya. Nasilip niya na dyan ng panahon na yun, ano? Silip niya, Oo. yung mga plaka. Yun na, nagduda na yung pulis natin, kaya niya pinagilid. And according doon sa pulis natin is nakaamoy siya ng masangsang na amoy, no? Kaya yun din ang isang reason kung bakit niya pinagilid yung sasakyan. And yun nga, tinanong kung anong karga niya and walang maisagot yung driver. Pinababa ang driver ng van, saka pinabukas ang mga pinto nito. Doon na tumambad ang sako-sakong karga ng van. Nakita nung pulis na punong-puno yung van, no? That time, nakita niya merong mga plastic, no? Plastic na parang lunchbox. And doon sa loob ng lunchbox na ito, nakita niya na merong crystallized mga substance. So, itong pulis kasi na ito, dating operatiba. So, nakikita niya dati kung anong itsura nung shabu na tawagin natin. RD, ano po ba yung ating protocol kapag nakasabat po tayo ng droga? Ano po ginagawa ng kapulisan? Itinawag ko kay Chief PNP, kay General Marbil na merong suspected shabu na nasabat yung mga kapulisan natin. So nakita ko nga na merong mga crystallized substance. So unang ginawa ko is pinakordon ko na kaagad yung area and inayos ko na kaagad yung traffic. Nung naibaba na yon, nag-conduct ng on-site testing yung taga-PDEA. And it turns out na positive nga na shabu yung laman ng van na yun. Tinimbang at binarkahan ang lahat ng karga ng van
na inabot ng halos 2 araw. Yung inventory, tuloy-tuloy yun, no? More than 40 hours. Walang tulugan yung mga pulis natin. Walang tulugan yung barangay chairman. Walang tulugan yung taga-DOJ. Well, pagkatapos ng inventory is umabot ito ng more than 1.4 tons. Ang amount nito is more than 9 billion. Ito na ang isa sa pinakamalaking bulto ng drogang nakumpiska sa buong bansa. Sir, ano po yung naging una niyong reaksyon nang ma-realize niyo po kung gaano kalaki yung drogang nakuha po ng ating kapulisan? Na-overwhelm tayo, no? Nakita natin na ganito pala. Meron palang ganito kalaking droga na binabiyahe dito sa lansangan natin, no? Na kung hindi ginawa ng pulis yung pinaka-basic na trabaho nila, which is police visibility, hindi mahuhuli. Ang lalakas ng loob, no? Lakas ng loob nitong mga grupo na ito para i-travel yung ganun kalaking droga. Ang driver ng van ay natukoy ng mga otoridad na siya ang 47 taong gulang na si Michael Zarate. Ano ang kanyang papel sa bulto-bultong drogang nakumpiska? At ang malaking tanong, sino ang mastermind na nasa likod nito? Sa imbestigasyon ng pulisya, napag-alamang dati siyang membro ng US Army. 8 taong gulang siya nang mag-migrate sa Amerika at bumalik sa Pilipinas noong 2008. Ang sinasabi nitong si Mr. Zarate is dadalhin doon sa isang bahay, somewhere sa Parañaque, yung sasakyan at kanyang iiwanan at mag-aantay na lang siya ng tawag dito sa pinaka-boss nila. Ang itinuturo ni Zarate na boss sa mga otoridad, isang Canadian national na si alias James Martin. General, paano po nagkakilala si Zarate at itong si alias James Martin, sir? Itong si James Martin is kanyang nakilala noong 2021. Kasi nga itong si Mr. Zarate is merong gym somewhere dito sa Metro Manila. And dito sila nakakilala dahil nagte-train itong si Mr. Zarate ng MMA fighters, no? At itong si James Martin is, kung makita mo yung katawan niya, is pang MMA talaga. Ito na yung nag-uutos sa kanya kung ano yung gagawin, saan siya pupunta, anong sasakyan yung kukunin niya. Everything na galaw nitong si Mr. Zarate comes from James Martin. Ayon sa pulisya, si Zarate ang itinuturing na pinakasusi sa paglutas sa kasong ito. Sa takbo po ng ating investigasyon, ano po yung lumalabas na papel ni Zarate sa grupo? Well, napakalaki ng papel ni Mr. Zarate in the sense na unang-una, no, nakapagbigay siya ng mga tao na kasabwat dito sa illegal drugs na ito. And of course, kung saan nila dinadala, everything na pwede nating malaman is nakuha natin dito kay Mr. Zarate. Matapos maharang si Zarate at mahigit 1 toneladang drogang dala niya, agad nagsagawa ng backtracking ang National Capital Regional Police Office o NCRPO para hanapin ang iba niyang kasamahan. Ang naging priority target, si alias James Martin na umunoy leader ng grupo. Sa bahay na ito sa Parañaque, dinala ang tracker teams ng NCRPO. Sa CCTV footage na nakuha ng pulisya, makikita ang pagdating ng 2 sasakyan sa garahe. Mahigit 1 oras matapos maharang si Zarate sa alitagtag. Pagkalipas ng ilang minuto, makikita si James Martin na nagbubukas ng gate na susundan ng isa-isang pag-alis ng sasakyan na sakay ang iba pang sangkot na dayuhan. And then, matter of hours, napunta tayo sa Bulacan,
and then in Clark, and then in Subic, and then in Zambales. Chain reaction, a lot of teams were deployed para tignan doon. And so, with that backtracking, with that pinpointing kung nasan siya, probably, is nakakita din tayo dyan or nakakuha tayo ng mga ebidensya. Base sa investigasyon, si James ay 39 years old at may taas na 6'2". Napag-alamang ding taong 2016 pa siya nandito sa Pilipinas para magtago. Isang malaking revelasyon din na hindi pala James Martin ang kanyang tunay na pangalan. We check to our counterparts in the US as well as Canada. Sinasabi nila na walang ganung pangalan na Canadian national. Upon profiling more of this person, he is a drug trafficker, an international drug trafficker. And he has string of cases in the United States and in Canada, so that nakakuha tayo ng Interpol Red Notice that for sure, pag nakita natin to, we can have an immediate arrest. Thomas Gordon O'Quinn ang tunay na pangalan ni James Martin. Ito'y base sa inilabas na Red Notice ng Interpol o International Criminal Police Organization na matagal nang tumutugis sa kanya. Bukod sa alias na James Martin, iba't ibang pangalan pa ang kanyang ginamit. Sa isinagawang backtracking operation ng Philippine National Police, napag-alamang nanggaling pa ang van sa Nasugbu, Batangas. At sir, mapansin po natin, naka-on pa po yung kanilang mga headlights. Bakit po kaya in relation sa oras ito? Well, kasi kung makikita nyo yung oras is 5:47. No, so that time is medyo madilim-dilim pa, kaya yung mga headlights nila is nakailaw pa. Dumaan pa ito sa mga bayan ng Calaca at Lemery hanggang tuluyang masita sa checkpoint sa Alitagpa. Dinala ang mga pulis ng paghahanap nila kay alias James Martin sa liblib na daungan na ito sa Nasugbu, Batangas. Chief, ano po itong mga bangkang to? Ito yung mga suspected natin na mga yate na ginamit ni alias James Toby Martin. Everyday sir, meron tayong deployment dito. 24 hours, merong nagbabantay na mga personnel natin at hindi pwedeng hindi pwedeng iwanan dahil kasama na ito doon sa kwan natin sa investigation natin. At sa mga na-search warrant na rin ito sir. Kaya raw magdala ng halos 20 toneladang kargamento ang bangkang ito. Well, based sa revelation ni Mr. Zarate, no, yung van is ipinarada, no, katabi dong sailboat na sinasabi niyang ginamit na umalis ito, no, at pinagsakyan ng droga na nakumpiska natin. Tinabi niya doon and sila rin ang nagbuhat, no, itong mga cohorts niya para ilipat doon sa van na nahuli natin. Hindi ka basta-basta makakapasok sir o pwedeng kahit sino pwedeng So since sir, parang private siya, hindi tayo basta-basta makapasok without the consent of the owners. Oh, okay. So bago kami makapasok dito, talagang humihingi kami ng consent galing sa kwan. Pero nito, part naman na siya ng investigation from the confession of Mr. Zarate. So nandito na kami ngayon. Iisipin mong pinagplanuhan ang lokasyong ito kung saan ipinupuslit ang mga droga. Dahil mula sa daungan, isang malawak na karagatan na ang bubungad sa iyo.
Nandito nga tayo ngayon sa dagat na sakop ng Nasugbu, Batangas, kung saan pinaniniwalaan ng mga pulisya na dito hinuhulog yung mga droga na siya namang kinukuha ng grupo nitong si James Martin, isinasakay sa kanyang yate bago dalhin sa bahagi ng Batangas. He personally go offshore with several personality. And pagpunta mo doon, alam niya the exact na pupuntahan. And alam niya the route so that he is undetected. Hindi usually dinadaanan ng Coast Guard or ang ating Navy. Ang suspetsa natin, nandun didiskarga ng mga contraband and or pinipick up somewhere else using sophisticated items like, for example, pinpointing the exact location via GPS. Sa Jaro, Mailap, ito si alias James Martin. Tira raw isang multo. Very evasive siya kasi dito sa Pilipinas, punong-puno sa barangay natin, punong-puno ng mga CCTVs. Makikita mo, medyo evasive pag may camera. At pag may CCTV, alam niya, hindi siya magpapakita ng itsura niya. The last time we have monitored him, he was in Santa Cruz, Manila. Medyo blanco kasi kami kasi pagdating namin doon, wala nang trace. Bigla siyang nawala and then until such time, nakita siya in Tagaytay. Tuluyan na kayang mahuli ang isa sa mga most wanted drug traffickers sa mundo? Matapos maharang ang mahigit 1 toneladang droga sa checkpoint ng Pinagkurusan, Alitagtag, Batangas, naging priority target ng NCR Police ang umano'y leader ng grupo, ang Canadian national na si alias James Martin. I suppose dito sa group na to, yung participation niya is close to being mastermind. General, gaano po kahirap hulihin si Okwin? He was named as James Martin. So doon pa lang nahihirapan tayo. Why? Because that's not the real name. We checked to our immigration. In fact, the case that he's facing in the United States and in Canada, it clearly shows na nakalagay na he is a sophisticated one. He uses yung cellular phone niya and email na nagdi-delete mag-isa. So you cannot recover things from those cellular phones. Sa tulong ng isang police asset, naituro ang pinakahuling pinuntahan ni Okwin na isang spa sa Tagaytay. Siya nga. Nang makumpirmang nandito nga ang suspect. Get down. What's your name? No comment. Wait for a lawyer. Yot, what's your name? You're Thomas, right? Lawyer. James Martin. Yeah. Yes, sir, sir. Positive. Mr. Thomas Gordon Okwin, also known as James Toby Martin. You have been arrested on the strength of the mission order issued by the Bureau of Immigration and Deportation in relation to the Interpol Red Notice with file number 2018-2998. Dahil sa ipinalabas na Interpol Red Notice, dinakip agad si alias James Martin. When the Alitagtag shipment, whole of drugs, makikita natin, hindi siya umalis. He never attempted to fly back to Canada or US kasi nga, wanted siya doon. And number 2, we suspect why hindi siya umalis dito. Because yung mga contacts niya na andito pa at the same time, it's about the finances. Nang inspeksyonin ng kanyang bag, nakita ang ilang plastic ng hinihinalang shabu, cocaine, at ecstasy. Medyo malaki yun. It's about 8 grams and 40 grams shabu and cocaine. Nakuha rin ang 7 cellphones at isang tablet na pinaniniwalaang ginamit sa kanilang operasyon. Kabilang na rin ang peke niyang passport at mahigit 5 ID na iba-iba ang pangalan.
Matapos nga maaresto itong si Okwin sa Tagaytay, ay pupuntahan ngayon natin siya sa Camp Bagong Diwa para makuha ang kanyang panig kaugnay nga dito sa aligasyon laban sa kanya. Sir, a pleasant afternoon. First of all, we just want to find out how you are. How are you, sir? How are you, Sir James? I'm good. Thank you very much, but I have no more comments for the media. Thank you for your time. Goodbye. Does your parents know, sir, that you're already here in the Philippines? So sa ngayon, sinusubukan nating kunan ng pahayag itong si Mr. Okwin. Pero nagtago siya dito sa banyo at hindi siya nagbibigay ng anumang reply doon sa ating mga tanong. What's the primary reason for... Sinubukan ko magbato pa ng ilang tanong pero hindi na siya sumagot. Sinubukan namin kunan ng pahayag ang driver ng van na si Michael Zarate, ngunit hindi kami pinaunlakan. Ayon sa pulisya, hindi lang si Zarate ang umano'y kasabwat ni alias James Martin sa iligal na trabahong ito. Maaaring hindi bababa sa 10 silang magkakasama rito. Well, lahat sila is banyaga. No? Ito nga lang si Mr. Zarate ang naiiba dahil siya ay isang Pilipino. So bakit may hitman? Bakit kailangan mayroon pong mga gunman dito sa grupo nila? Yung pinagbabagsakan nila ng droga na hindi makabayad, and then what's the dose for that? Bago pa makapagsalita at ma-identify sila, they need that guy to be silenced. And how to silence that? Ang ganito karaming droga, saan kaya posibleng nagmula? Sa inyo pong assessment, yung droga po ba Mexican drug cartel? It's possible. Bakit, sir? He even said at one time during interview, nalusutan niya nga yung Las Vegas. And so, if we're going to California and Las Vegas, usually ito yung lugar ng Mexican cartel. So somehow, he has connection with that. And through follow-up and continuing investigation, we will finally have some concrete evidence na masasabi natin na he's involved or connected with the Mexican cartel. Hindi ito ang kauna-unahang pagkakataon na nakahuli ang mga otoridad ng bilyong halaga ng droga sa bansa. March 2022, 11 bilyong pisong halaga ng droga ang nasabat ng NBI sa Infanta, Quezon. Itinuturing itong pinakamalaking drug bust sa kasaysayan. Bukod kay James Martin, may iba pang mga dayuhan ang nahuli na rin dahil sa drug trade. Kabilang na ang convicted drug lord na si James Riach na nahuli noong 2014. 100 milyong halaga ng droga ang nakumpiska sa kanya. Hinatulan siya ng habang buhay na pagkakabilanggo. James Martin, and also known as Okwin Thomas Godot. Isang tagumpay ang pagkakaresto kay alias James Martin. Pero isa rin itong malaking hamon para sa gobyerno dahil malaki ang posibilidad na hindi pa ito rito magtatapos. Sa ngayon, nasa kamay na ng mga otoridad ang nahuling driver ng van na si Michael Zarate at ang wanted na Canadian national na si alias James Martin. Sa ilalim ng Section 5 Article 2 ng Comprehensive Dangerous Drugs Act, sinampahan si Zarate ng sale, trading, delivery, distribution, and transportation of dangerous drugs. Habang si Thomas Okwin o alias James Martin,
sinampahan ng kasong possession of dangerous drugs at use of fictitious names. Ilan pa kaya ang mga katulad ni alias James Martin ang narito sa bansa? Ano po ang clear message po ng gobyerno dito sa mga foreigners na nasa likod ng makapasok ng droga sa ating bansa? Huwag na huli na subukan. Dahil kitang-kita naman, andito ang pulis para magbantay sa inyo. Pinakita po natin ang mga mukha na nandito. Tuloy-tuloy po ito will be a relentless drive. Mula sa Maynila at Batangas, magandang gabi. Ako po si John Consulta at ito ang Eyewitness.